everyone! Welcome back dito sa mas umiinit na tagisan at labanan ng talento at pag-arte. I am Minda Paulo. And I am Ernel Ferrer. And this is Startista, the HCA Production Online Artista Search. Noong mga nakarang araw ay sumabak ang ating mga startistas sa dalawang task. Ito ay ang harapang acting task at ang fashion show showdown na kung saan ipinamalas nila ang kanilang mas intense na acting skill at ang kakayahang romampa at promoject sa harapan ng camera. Tama ka dyan, Minda. At mula nga sa siyam na startista, ay 5 na lamang ang mapapabilang ngayong araw para makapasok sa ating Magic 5. At ito ay manggagaling sa pinaghalo-halong online votes at judges votes. At hindi lang yon dahil kahapon lamang ay naganap ang isang paghaharap ng ating mga startista na kung saan sila mismo ay bumoto sa kapwa startista kung sino ba ang deserving at hindi deserving sa Magic 5. Tama yun! Napaka-intense talaga ang nangyaring botohan sa pagitan ng ating mga startista na kung saan sa nangyaring botohang yon ay nanguna si Paula na deserving makapasok sa ating Magic 5. Samantalang si Hikers naman ang siyang nakakuha ng mababang boto mula sa kapwa startista. Tapang, integridad at pagpapakatotoo sa sarili ang ipinamalas ng ating mga startista sa botong iyon. Ngunit ito ay 10% lamang mula sa kanilang overall scores at ang 80% naman ay manggagaling sa pinaghalong online vote at sa score ng ating mga jury. At ang natitirang 10% naman ay manggagaling sa ating HCA management. Talagang mabusisi ang pinagdaanan ng ating mga startista para makapasok sa ating Magic 5. At ngayon naman, muli nating balikan ang kanilang mga naging performance sa kanilang mga naging task at kung ano-ano ang mga naging komento ng ating mga resident jury. Unahin natin ang juror na si Dr. Romery Lincoln. Para po sa harapang Glynis at Micah, ang masasabi ko po, parehas po silang magaling. Para kay Glynis naman po, nakita ko po sa kanya yung pang Jacqueline Jose na acting po. Siya po yung Pangasinan Pride po na local artist po natin. At gustong-gusto ko yung way ng kanyang pagde-deliver. And then for Mika, ganoon din po siya, magaling din po siya. Kaya lang medyo naano po ako sa kanyang eye expression. Medyo yung contact niya, the same po siya from the very start up to the end ng kanyang acting po. Yan lang. Pagdating naman po sa fashion show, proud na proud po ako na sabihin na ang galing-galing po ni Hikers at saka ni Paula. Ayan po. Kay Paula po, para po siyang beauty queen. Maganda po yung kanyang way of walking at yung pagdadala po niya ng kanyang mga pananamit. Para siyang modelo na artista na talagang pang-pageant po yung dating niya for me. And for Hikers, of course, syempre, ang ganda-ganda ng katawan ni Hikers. Mayroon po siyang mukha. At napaka-confident po niya, kitang-kita na nandoon po sa kanya. Malaki talaga yung tiwala niya sa sarili niya. Salamat po, Dr. Romery. At ngayon naman, pakinggan naman natin ang komento ng ating juror na si Counselor Dexter. Yes, para sa harapang Hikers and Paula, unahin ko kay Paula, no? But from the very beginning until now, very consistent and the way she delivered the messages, yung mga message niya na from the script, hindi lang siya basta-basta nagbe-base dun sa script, kundi sinasabuhay niya yun and nakikita ko na parang alam mo yung ikaw yung tipong nandun sa sitwasyon. And for Hikers naman, no, hindi ko alam kung matatawa ba ako kay Hikers or siseryosohin ko yung kanyang pino-portray na role. Pero kita ko naman kay Hikers kung paano mag-improve, lalo-lalo dun sa diction, no, dun sa pagbanggit niya ng mga salita, no? So nagkakaroon ng improvement. Yun nga lang, siguro dagdagan natin ng konting dating yung pag-deliver ng message and gawin natin yung drama talaga. I-set aside natin yung comedy. So sa harapang Pauline and Derek naman, no, unahin ko kay Pauline. Kay Pauline, napansin ko na medyo yung tone ng kanyang voice ay pare-parehong level lang. Either nagagalit man siya o medyo kumakalma. Parang nandun lang yung boses niya. So I suggest na siguro mas lalong ramdamin niya yung isang scene. At siguro pag kailangang itaas yung boses, ay kailangan lagyan niya ng effort at mas lalong bigkasin niya ng maayos yung mga
words from the script para maintindihan at syempre madadala rin yung partner niya sa scene na ginagawa nila. And with Derek naman, no, hindi natin maiwasan na sa adolescent period, no, nandun yung boses na medyo na pumipiyok or napapaos yung isang bata, pero siguro kailangan ng control, no? May control siya dapat dun sa tone na binibitawan niya, yung kaya niya lang, hindi yung sisigaw ka. And syempre kailangan din natin yung ad-lib, no? Kailangan natin pumick up kaagad para sumagot dun sa kasagutan natin para dire-diretso consistent yung palitan ng kanilang mga words. So sa fashion show naman, may mga nag-stand out, mayroon din naman mga consistent. So lahat naman sila magaling actually. Kaso nga lang ang para sa akin sa lalaki, ang medyo umangat ay si Hikers. Siyempre kita naman natin kasi meron yung dating ng kanyang mukha and at the same time yung katawan, no? Doon nadadala yung ating ang isang tao kung paano siya maglakad and kung paano niya gamitin yung facial expression niya to seduce or ipakita dun sa mga viewers natin na hindi lang itsura natin. And sa babae naman, kita naman natin na napakagaling kung paano niya i-project yung kanyang katawan, no? Yung facial expression, and nakita natin kung paano yung maging serious and kung paano siya mag-smile, kung paano niya i-project yung kanyang smile sa camera, no? Ang nag-stand out sa akin para sa mga babae ay si Paula. Maraming salamat po, Consi. Ano naman kaya ang naging komento ng ating juror na si Direk Harvey sa ating mga natitirang startista? Panoorin natin ito. Para sa harapang RC at Myla, unahin natin si Myla. So, napaka-consistent pa rin ang ginagawa niya. So, from the audition up to this acting task ay napanindigan niya yung pagiging dynamic niya when it comes sa acting. Yung mabilis yung switching ng emotions, tapos mabilis niyang ipo-portray yung mga dapat niyang gampanan. Kung medyo kailangan ng medyo mabagal na emosyon or yung medyo kalmado, kaya niya. At saka kung biglang puwersa, yun, kaya niya rin ibigay kaagad. With RC naman, napakaganda ng blending ng collaboration nung ano nilang dalawa ni Myla. However, nag-exit nga si RC due to some reasons. Pero still, gusto ko pa rin i-comment ang naging performance ni RC na isa ito sa pinaka-magaling at pinaka-magandang performance na nagawa niya sa task na to sa Startista. Para naman sa harapang Kurt and Jonathan, masasabi kong okay yung naging performance nilang pareho, lalo na they are portraying the classic film, yung T-Bird at Ako, and yung mga original na gumanap doon ay mga babae. So parang yung adjustment nila from the female characters at gagawin nila ito into a male character ay napakagaling nung pagpo-portray nila. With Jonathan, siguro lang masasabi ko lang is wala siyang constant na boses. So parang every task, parang every character na ginagampanan niya, minsan naiiba yung boses. So parang nalilito na ako or minsan napapaisip ako kung alin ba talaga yung tunay niyang boses doon. So walang consistency yung boses niya. However, yung emotion niya napaka-firm pa rin at saka yung mga pagbato niya ng linya. So yun lang, siguro sa boses lang, kumbaga parang kailangan hanapan niya ng tamang boses or yung pinaka-constant na boses niya, yung dapat niyang i-portray. With Kurt naman, sakto yung pinakita niya. So nakita natin sa kanya na parang very manly yung itsura niya. Andun yung pagiging astig pero nagampanan niya yung pagiging bakla doon sa eksena na hindi siya ganong kalambot, hindi rin siya ganong katigas. So parang kumbaga very natural and very smooth yung pag-portray niya ng character niya. Para naman sa mga startistang sumabak sa ating fashion show task, sa mga lalaki, ayan, si Hikers, given na yan na talagang sanay na siya sa pagrampa, sanay na siyang mag-project sa harapan ng camera. So para sa akin, ang medyo nangibabaw at kumbaga nasurpresa ako sa ginawa niya is si Kurt. Kasi napaka
simple lang ni Kurt kung titignan mo. Pero pagdating sa rampahan, hindi rin siya papahuli. So parang napaka-organic, napaka-fresh nung pinakita niyang performance niya doon na hindi mo akalain na parang ay simple lang yung looks niya pero pagdating pala sa ganyan ay may ibubuga siya. So sa babae naman, I'll go for the parang pinaka-simple na ginawa pero malakas yung impact. So I'll go with Pauline. So si Pauline kasi napaka-angelic ng face niya. So hindi niya kailangang pumroject ng promoject na parang tipong bibigyan niya ng matinding effort. Kasi yung pag-smile pa lang niya, tsaka pagbibigay niya ng konting simplicity, ay malakas na yung impact niya pagdating sa ganon. At napoportray niya na ng maayos yung mga characters na ibinabato niya sa pamamagitan ng pagrampa at pag-project. Ayan! So narinig na natin ang mga naging komento ng ating mga resident jury. Mukhang nahirapan sila sa pagpili Tama ka dyan, Arnel. Dahil deserving naman talagang silang lahat. Pero sa isang contest ay meron at meron pa rin talagang aangat sa lahat. At deserving din sa mga naghihintay ng mga papremyo para sa mga winners at ang maitatanghal na kauna-unahang startista. Panoorin natin ito. Startista winners will receive the following prizes. For the second placer will receive 2,000 pesos cash from Mr. Stephen John Santos, Faculty, College of Liberal Arts at University of Luzon, and gift packs from Skin Bliss Philippines by Jonah Solis, DD Beauty and Fashion Lab, Marie and L Beauty and Wellness Hub by Rosel Tuliao, Queen's Beauty House by Cristina Alvarado, 100 Islands Products and Souvenirs by Loverly Bernabe, and gift certificate for 2 of Sigay Fiestahan Eat All You Can by Daryl Reyes, and a contract with HCA Production Management. For the first placer will receive 3,000 pesos cash from Miss Melissa Aquino, Private Assistant of the Ambassador to the Portugal Embassy, Canberra, Australia, and gift packs from Skin Bliss Philippines by Jonah Solis, DD Beauty and Fashion Lab, Marie and L Beauty and Wellness Hub by Rosel Tuliao, Queen's Beauty House by Cristina Alvarado, 100 Islands Products and Souvenirs by Loverly Bernabe, and gift certificate for 2 of Sigay Fiestahan Eat All You Can by Daryl Reyes, and a contract with HCA Production Management. And for the champion, and will be our first Startista Grand winner, will receive 5,000 pesos cash from Skin Bliss Philippines by Jonah Solis, and gift packs from Skin Bliss Philippines by Jonah Solis, DD Beauty and Fashion Lab, Marie and L Beauty and Wellness Hub by Rosel Tuliao, Queen's Beauty House by Cristina Alvarado, 100 Islands Products and Souvenirs by Loverly Bernabe, 500 pesos worth of Mr. A Cafe gift certificate by Arnel Ferrer, and gift certificate for 2 of Sigay Fiestahan Eat All You Can by Daryl Reyes, and a contract with HCA Production Management. At ngayon mga kaibigan, oras na para pangalanan na natin ang ating Magic 5. Sino-sino kaya mga pasok? Unahin na natin ang dalawang pasok sa ating Magic 5. Ang unang dalawang pasok sa ating Startista Magic 5 ay sina Paula Fernandez ng Burgos at Myla Sari ng Mangaldan. Congratulations sa unang dalawang pasok ni Startista sa ating Magic 5. At ngayon naman, kilalanin pa natin ang iba pang Startistang makakapasok sa ating Magic 5. Nakakakaba at the same time ay exciting. Pero bago yan, pasalamatan na muna natin ang ating mga sponsors. HCA Startista would like to thank the following sponsors:
Skin Bliss Philippines by Jonas Solis, DT Beauty and Fashion Lab by Lilibeth de la Cruz, Marie and L Beauty and Wellness Hub by Rosel Tuliao, Queen's Beauty House by Christina Alvarado, Delivery Hub, Mr. A Cafe by Arnel Ferrer, Sigay Fiestahan by Daryl Reyes, Mr. Stephen John Santos, Faculty College of Liberal Arts, University of Luzon, Miss Melissa Aquino, Private Assistant of the Ambassador to the Portugal Embassy, Canberra, Australia, Mrs. April Montes Bravo, Manager, Philippine Information Agency, Ilocos Sur, Police Staff Sergeant Jonathan Fernandez, Pangasinan Police Provincial Office, Mr. Michael C. Aquino, Dubai, UAE, Miss Loverly Bernabe, SK Federation President, Alaminos City, Honorable Mac Dexter Malikdom, Municipal Councilor, Municipality of Lingayen, Miss Rosemary Morales. Maraming salamat po sa ating mga sponsors. At ngayon naman, sino-sino pa kayang mga startista ang pasok sa Magic 5? Pero bago yan, kilalanin na muna natin ang ating mga startista na nakakuha ng mga special awards mula sa ating mga sponsors. Panoorin natin ito. Narito ang mga startistang nakakuha ng ating special awards na makakatanggap ng mga gift packs. Ang ating Mr. Marie and L Wellness and Beauty Hub ay si Jonathan Bravo ng Lingayen. At ang ating Miss Marie and L Wellness and Beauty Hub ay si Mika Antimano ng Mangaldan. Para naman sa ating Mr. Keen's Beauty House ay si Jonathan Bravo ng Lingayen. At ang ating Miss Keen's Beauty House ay si Paula Fernandez ng Burgos. Ang ating DD Fashion and Beauty Lab choice naman ay si Paula Fernandez ng Burgos. Ang ating Mr. Skin Bliss Philippines ay si Derek Rigacho ng San Fabian. At ang ating Miss Skin Bliss Philippines ay si Pauline Kate Luzadas ng Labrador. Congratulations, Startistas! Congratulations sa mga nakakuha ng ating mga special awards. Siyempre, mula yan sa ating mga minamahal na sponsors. At ngayon naman, mula sa ating mga special awards ay pangalanan na natin ang iba pang pasok sa ating Magic 5. Ang dalawa pang pasok sa ating Startista Magic 5 ay sina Pauline Kate Luzadas ng Labrador at Hikers Garcia ng Santa Barbara. Yun! So, 4 na ang pasok sa ating Magic 5. Sino kaya sa mga natitirang startista ang kokompleto sa ating Magic 5? Pero bago yan, nais ko munang i-anunsyo na pagkatapos ng announcement ng ating Magic 5 ay hindi pa huli ang lahat para sa mga hindi nakapasok sa Magic 5. Dahil ang mga startistang pasok sa top 50 ay magkakaroon pa ng tsansa para makapasok sa ating Grand Finals. Dahil magkakaroon tayo ng wildcard competition. Wow! Ibang twist talaga ang hatid ng startista. So, sa mga naging bahagi ng top 15 dyan, maghanda na muli para sa inyong pagharap sa ating mga resident jury at sa ating mga netizens. At ngayon, pangalanan na natin ang kukumpleto sa ating Magic 5. Panoorin natin ito. At ang kokompleto sa ating Magic 5 ay si Kurt Baluto ng Bugalyon. There you have it, ladies and gentlemen, ang ating Magic 5. Congratulations! Congratulations po sa lahat! And starting this week ay magaganap na ang ating wildcard competition na kung saan ang mapipili ay magiging bahagi na ng ating Grand Final. Tama ka dyan, Minda. Kaya tumutok lang po kayo at abangan ang mga susunod na pasabog na sorpresa ng Startista. Muli, ako si Arnel Ferrer. At ako naman si Minda Paulo. And this is Startista, the HDA Production Online Artista Search.